What's up guys, welcome back to my channel, and we are back after 7 months. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano malaman ang scale ng lahat ng key or lahat ng chords. So bago tayo magsimula, ang kailangan doon, alamin muna natin yung mga bassline ng 6th string at 5th string para alam natin kung saan natin dadalhin yung pattern. Bago tayo magsimula, hindi nga pala ako nag-aral sa kahit na anong music school. So ang ituturo ko sa inyo is base lang to sa self-study ko. So kung may mali man ako, paki-correct na lang ako sa comment section. So ayan, magsimula na tayo. Ang bassline nga pala, isipin nyo na lang yung mga nota is kumbaga sa piano parang do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, and so on, paulit-ulit. So sa gitara, ang notes niya is A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, and so on. So para malaman natin ang bassline ng bawat fret, simula tayo dito, open E sa 6th string. So papataas lang siya. Bale, E, then first fret, F, F sharp sa 2nd fret, G sa 3rd fret, G sharp sa 4th fret, A sa 5th fret, A sharp sa 6th fret, B sa 7th fret, tapos walang sharp ang B, C na siya agad. So C sa pang 8th fret, C sharp sa 9th fret, D sa 10th fret, D sharp sa 11, at balik tayo sa E. Okay, na nagdaanan na niya lahat ng notes from E to E. Yun na siya, open E to octave E sa 12th fret. So ulitin natin siya, E, F, F sharp, G, G sharp, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, at E. Yan yung sa 6th string. So ito naman sa 5th string, open A. So ganun lang din. Dahil A sharp sa 1st string, B sa 2nd fret, C sa 3rd fret, C sharp sa 4th fret, D sa 5th fret, D sharp sa 6th fret, E sa 7th fret, F sa 8th fret. O nga pala, ang E wala rin siyang sharp, kaya kung mapapansin nyo, E sa 7, F na agad sa 8. So F sharp sa 9, G sa 10, G sharp sa 11, at A sa 12. Octave A. Okay, yun na lahat yung bassline. So nung previous lesson natin is pentatonic minor ng A. Since naituro ko na yung pentatonic minor ng A, yun na rin ang gamitin natin na pattern, pang-adjust-adjust. So itong first pattern ulit, 5, 8, 5, 7, 5,
Tapos, ito yung second pattern. Ang minor scale, lagi niyang kadikit ang major scale. Kung paano nangyari yon, hindi ko din alam kasi yun ang nakasulat. So, susundin na lang natin yon. Bali, ang magiging minor ng pentatonic is ang first pattern. Ang major naman ay second pattern. So, sa makatuwid, ang A minor at C major ay parehas lang din. Gets niya? Same notes lang sila. As in, parehas na parehas lang talaga sila. Kaya yung A minor at C major, same pattern. Same notes. Yun. So, paano naman siya magiging G sharp, o G minor, G major, C minor, D minor, mga ganong scale. So, ito siya. Kaya ako tinuro sa inyo yung baseline kasi yung first pattern, kung saan nagsimula yung unang notes niya, unang pinaka scale niya, itatapat natin sa kung saan yung chords gusto. O halimbawa, gusto ko yung G minor naman, paano na siya. So, i-adjust lang natin siya from dito sa 5 string, gawin nating 3rd string ang unang pattern. Then, gawin mo na yung buong pattern na yun, na first pattern. So, eto na siya. Magiging 3, 6, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 6, 3, 6. So, ang notes na niya is may iba. Kaya, same pattern siya, different notes lang. Okay, nagets nyo? So, ito na yung magiging notes ng G minor. G, A sharp, C, D, at F. G, A sharp, C, D, F, G, A sharp. So, yun yung notes na niya. Inasog lang natin yun dito. Same pattern lang siya, pero different notes. And then, yung next na second pattern is dito na magsisimula sa A sharp. Ito na ngayon ang major. A sharp major na siya ngayon. Same notes lang din siya as in ang G minor. Kaninang nasa C siya, in-adjust lang din natin siya from major ng C to A sharp major. Ito na siya, yung bali second pattern. So, 6, 8, 5, 8, 5, 8, 5, 7, 6, 8, 6, 8. Yan na yung major niya. G minor at A sharp major. So, sana na-gets niya. In-adjust ko lang siya. Ngayon naman, kung gusto niyo naman siyang maging F sharp minor. Okay, doon naman tayo sa F sharp minor. O, yung unang pattern, itatapat natin sa notes ng F sharp. Then, gawin mo yung first pattern ng minor pentatonic. So, eto na siya, ang notes ng F sharp minor na scale. So,
Simulan na natin sa F sharp, A, B, C sharp, E, F sharp, A, B, C sharp, E, F sharp, at A. So, ang major niya nakadikit is A. A major na siya. Okay na. F sharp minor at A major, same na same lang. So, yung second pattern, ito na siya. Ganun lang malaman lahat ng scale. So, ililipat-lipat mo lang yung pinaka-pattern niya kung anong scale ang gusto mo, kahit na ano pang notes yan, kahit na ano pang key yan, same pattern, different notes lang na. So sana nakatulong ang lesson natin ngayon para sa mga beginner na nag-i-scale, dahil naging problema ko din to nung bago ako nag-i-scale. So thank you for watching. Antabil na kayo sa mga susunod na lesson. If may mga katanungan kayo sa mga lesson natin, or kung may mali man ako, paki-comment na lang sa comment section. So, until next time.